Mga uh, kababayan ko, pasensya na kayo at hindi tayo araw-araw nagkakausap-usap dahil medyo busy rin tayo eh. No? Alam nyo naman, nagsisikap uh, mabuhay. Kaya naman tayo eh. Ha? Kailangan ay uh, uh, happy tayo mga kababayan sa lahat ng oras. Kapag ka uh, medyo nahihirapan, eh, kahit kahit lang uli kasi kapag ka bumabad tayo sa malulungkot eh malulungkot lang tayo eh di ba medyo titingin-tingin tayo sa magagandang mga nangyayari sa ating paligid halimbawa mga kababayan uh, unahin ko nga itong itong tungkol sa Dali, share screen ayan share screen ito pong uh, ito si uh, Ato Maraulio, kaibigan ko to uh. Uh, gusto ko lang unahin na kagad na Huwag na kayong magreklamo, uh, magreklamo. Kaibigan ko talaga si Atom. mula pa noon. Matagal ko po siya nakasama. Ilang pro programa na ba napagsamahan namin ni Atom? Uh, of course, pareho kami reporter. Tapos, uh, nagkasama kami una ni Atom dun sa Kalye. Ayan. mga uh, 12 years ago. Tapos, nagkasama din kami sa sa umagang kay ganda. Ayan. Okay. Naging po ito eh thank you sa CDN kinuha ko yung Cebu Daily News sa yung inyong ah uh, uh, pubmat ang ginamit ko maganda pagkakagawa niyo eh Napakalaking balita po nito mga kababayan itong nakaraang araw ito pong uh, uh, tweet ni Atom Sabi po niya actually may kone, may talaga tayo mga Pilipino nag-observe po tayo sa nangyayari sa ating paligid sabi po ni Atom, just arrived at the airport from an overseas trip, dumating ka darating lang daw po niya. Sabi niya, no coupon taxis, no metered taxis, no Grab. Wala rin tayo mga bus at train dito. Basically, kung wala kang sundo, you're dead, sabi niya. It's been an hour and counting. This is what a broken transport system looks like. So, gaya ng binanggit ko sa inyo kanina, karapatan po nating lahat na maghanap, ano? Uh, ikaw man eh, kilalang tao o or ordinaryong tao, uh, obligasyon, well, uh, karapatan, hindi pala obligasyon, karapatan natin na maghanap mula po sa pamahalaan na ating pong um, inaasahang magbibigay ng pinakapangonahing uh, serbisyo gaya nito. Siguro, si Atom kasi well-traveled itong uh, batang to eh. Uh, hindi nyo hindi niya tatanong, mahilig talaga. Mag-isa nga bumibiyahe yan eh. So, siguro nakukumpara niya yung mga paliparan mula sa iba't ibang lugar na kanyang pinuntahan. Totoo naman, sa Singapore lang eh, mga kababayan, ma matutuwa ka dahil bago ka, uh, hindi mo na kailangan umalis doon sa airport mismo, sa bandang ilalim lang eh. To nakaturo sa'yo uh, kung saan ka uh, sasakay, andun yung taxi, andun yung uh, grab nila. Tapos meron ding uh, direction papunta sa train, papunta sa sa bus, ganun uh, patungo naman sa siyudad na uh, kung po 'yon, yung po yung mga ideal na itsura ng isang airport. Kaya lang nung umuwi siguro siya at matagal na siya naghihintay, wala siya makita ng taxi, uh, wala siyang matawag ng Grab. Eh natural lang naman na mabubusit. Kaya paring Atom, chill ka lang. Uh, at uh, ako na bala dito sa <laughs> sa iyo. <laughs> alam mo na, sakalam ka sa akin. Eh, dahil malakas ka sa akin at sa mga nanonood po sa atin, mga kababayan, um, kausapin po natin ang general manager mismo ng Manila International Airport Authority. Ganon kayo kalakas sa akin. Kahit na uh, naidlip ako, naalimpungatan lang ako, naisipan ko natin tawagan si GM uh, Cesar Chong uh, ng MIAA. AGM uh, GM, magandang uh, hapon po sa inyo. Magandang hapon, Anthony. Kumusta na? Okay. Eh okay lang po. At uh, uh, kaya kayo tinawagan ko dahil tingin ko kayo ang makapag-aalis ng kalungkutan itong si si uh, Atom. At ng iba pa nating mga kababayan, let us not uh, single out Atom sapagkat maaaring yung observation niya, e eh, observation din ng marami nating mga uh, travelers, lalo na po ang mga Pilipino at pati na rin ng mga dayuhan. Okay. Isa-isahin nga natin itong binanggit niya. Uh, totoo bang walang coupon taxis, walang metered taxis, at walang grab dyan sa naiya ngayon? Hi, Anthony. Uh, magandang hapon ulit. De, meron po tayong metered taxis, meron po tayong coupon taxis, meron Napa? po tayong uh, rent-a-car, meron din po tayong grab, meron Napa? po tayong airport loop. Tsaka meron pa rin ho tayong uh, P2P no or yung point to point from yes. the terminal to different areas uh, in Metro Manila. Meron okay. naman ho uh, tayong uh, different modes of transport pero baka nagkataon lang ho nung uh, sumakay ho yung uh, si Mr. Araulio, eh baka okay. nagkulang naman ho talaga kasi okay. minsan sir sa sa traffic kasi Minsan matagal bago makaikot yung mga taxis natin ano. Kasi so, nasa pre-pandemic na ho yung uh, taxi natin ay yung uh, traffic natin ngayon eh. Kaya okay. matagal sige ho yung turn around ng ating mga sasakyan ano. Sige nga po i, uh, isa isihin nga po natin 'yan. So nung apa uh, pinakikinggan ko kayo kanina eh ando naman pala lahat na nang hinahanap ni ni Paring Atom. Pero bakit bakit naman nagkataon na nung siya pa naman yung kailangan ng taxi uh, na siya ay uh, kumbaga may kakayanang uh, man, uh, tumawag ng inyong pansin siya pa na tiyempuhan. Ano ba ano ba nangyari Gano'n na po ba ang volume ng pasahero ngayon uh, ngayon panahon na to versus for example last year Okay uh, last year po buong taon nasa 7 million passengers lang po ang uh, nandel ng uh, MIAA. Ngayon po, based doon sa tinatawag na travel surge, eh mag-increase na po tayo to almost 30 million passengers a year. So almost four and a half times po yung uh, 450% po yung increase, ano? 30 30, so, mil, 30 million. E di ibig sabihin po pala ay uh, uh, katakot-takot na ang mga pasaherong uh, dumarating dito. 'Yung po bang bilang ng mga uh, taxi, uh, kung anuman tawag sa taxi at uh, uh, rent-a-car dyan, 'yan po ba ay uh, naka-ready para sa buhos ng pasahero ngayon na nabanggit na nyo nga ay 30 million. Um, nung pre-pandemic po kasi, mm. nasa almost 1,800 po 'yung ating mga sasakyan, ano. Kaya lang nung nagka-pandemic po Marami po yung mga taxi companies or operators natin na nag-reduce po ng kanilang uh, units. So oh. nangyari po, dahan-dahan lang po yung pag-increase nila kasi very recent lang naman po yung pag surge ng ating uh, traffic eh. So kaninang umaga po, uh, first thing this morning, kinausap ko po lahat ng mga taxi providers po dito sa Naia. Tapos pinag-usapan po namin kung paano po talaga ma-increase yung number of uh, units, no? So um, ang inaano ang inaanuhan namin ngayon kung paano mapabilis yung pagdagdag nila ng mga sasakyan. Okay. Kasi out of mga 1,700 plus, nasa 850 lang po yung nagsiservice ngayon eh. So, Ako, nangalahati, nangalahati, pa na talaga, ano? Correct sir. So mga 50 to 60 percent lang yung availability ngayon. So talagang uh, binadagdagan ho natin yun. Kausap din po namin yung ibang provider like Grab which uh, uh, para madagdagan naman ang kanilang units. So they promised naman po this morning dun sa meeting namin na baka makadagdag sila ng mga 400 to 500 units so So uh, kailan, para kailan po 'yung uh, kailan po ma-access ma ng mga travelers lalo na yung mga walang sundo ito pong 400 uh, plus units na ito ng Grab. Ah uh, 'yun po 'yung uh, pinag-uusapan ho namin ni ng ng Grab po pero siyempre uh, kailangan lang ho natin ng approval ng uh, LTFRB no para doon sa additional service na 'yon. Pero we're working okay. with ltfrb po para sana mapabilis yung approval nila dun sa mga additional units ng grab. Opo. Doon po naman sa uh, nabang may binanggit kayo kanina tungkol sa P2P, uh, ilan, ilan lang ho ba yung P2P natin na yan Na basis? Yung mga basis po natin hindi lang ho masyadong marami kasi mm -hmm. yung uh, uh, ano po natin iyong uh, may tumatawag lang po sorry okay <laughs> yung mga P2P po natin hindi masyadong marami kaya hindi pa ho nako-cover lahat ng ano lahat ng areas pero kausap po namin yung provider noon hopefully they will also increase their the number of units that they have po. so yun okay. po ang uh, pinag-uusapan po namin sa kanila in other words ito lang po, uh, please... Okay, so, okay, so. Medyo, uh, uh, dali po, ah. Okay. parang hindi masyadong clear. Opo, narinig niyo po ako ngayon. Ah, okay. uh, sorry, medyo, dali, ah. okay. ah uh, uh, <laughs> Ayan, babalikan natin si GM ah. ah GM, balik po kayo ah. mag Magreconnect lang po kayo sa amin sandali lang po, okay? Ah uh, sige po. Thank you. Okay. Ah si, uh, si GM, si GM po 'yan eh. Si G, ah, maganda po ito ah. Ah, ah si uh, uh, GM Cesar Chong. Ito ha. Ah, i-summarize lang po natin yung ating pinag-uusapan with the uh, GM uh, Chong hindi po nila hindi po naman nila minamasama yung pong tweet ni Atom. Maganda po ang totoo po ang totoo po ng mga kababayan lalo na po yung gumagamit ng airport at meron nga experience sa ibang bansa eh talagang magkukumpara kayo. Sa ayaw niyo sa gusto mo ikukumpara niyo po siguro. Kaya lang ang atin po kasi nga uh, ang atin po kasi nga uh, sitwasyon ngayon ay hindi po naman talaga perfect ano, hindi perfect. Lalo na kung kagagaling mo sa isang first world country ano? Abanggit ko kanina ang Singapore o galing ka halimbawa sa sa US, sa US nga, I eh. mean, mabubusit ka din eh. Halimbawa, galing ka sa Japan o galing ka sa sa China, sa Shanghai. Kung albawa yung mga pinuntahan mo sa Europa, ayan. Talagang uh, makikita mo na iwan naiiwan na, na, na na pa talaga tayo pagdating sa maraming bagay, wag, wag nyo nang awayin si Atom Maraulio. Eh, sabi ko nga, eh, karapatan naman nating magbigay well, eh, mag, uh, ng opinion. Eh. At yun, observasyon niya yun. Siguro ang nagsa, nagpasakit lang sa damdamin ninyo, nung binanggit niya na uh, basically, kung wala kang sundo, you're dead. It's been an hour and counting. Ito siguro yung ayaw nyo. This is what a broken transport system looks like. O, yun po, yun siguro ang kinakasama ng loob niyo mga kabayan. Kayo po ba, GM, anong dating sa inyo nung sinabi niya, this is what a broken uh, transport system looks like? Uh, GM. Hmm. O, na, Hello? na, na, nabasa niyo na, maikli lang naman yung tweet ni Atom. Yung bandang dulo, sabi niyo, this is what a broken transport system looks like. Ano po pakiramdam niyo ron? Bilang uh, ama ng isa pong uh, uh, ahensya na kanya pong pina pinaroronggitan, ito pong MIAA. Um, hindi naman ho siguro siya broken, siguro kailangan lang ho talagang uh, mas aayusin ng ho at i-enhance yung supply at yung uh, schedule, no? Mm. Uh, ima match lang ko natin siya dun sa requirements. Mm -mm. Pero hindi naman ho siguro broken, pero siguro uh humingi lang ho ako ng taumanhin siguro sa mga kababayan natin na uh, naapektuhan dito sa sa transportation na uh, system, siguro uh, ayusin naman ho natin 'yan. Uh, 'yan mga po yung uh, uh pina ho namin ni Secretary Bautista po actually po GM ako ha uh, mula sa labas ang tinitingnan ko dito the mere fact na kayo ay nag-meeting pa kaninang umaga to discuss the issues that uh, were mentioned by Atom in his tweet eh hindi niyo minamasama yun. Mana mano pa eh, inactionan niyo nga eh actually Anthony yun yun talaga ano we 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 accept the challenge no and we actually uh, parang gusto namin ng mga ganitong feedback no para ma kita ho namin ano pa yung mga pain points sa uh, naiya para ma-improve ho yung service. That's why uh, ni-request ko ho, over the weekend na first thing in the morning, imimit ho ng buong uh, team namin kasama ho lahat ng mga terminal managers namin, yung lahat ho ng taxi and uh, transport providers po. Yun ho ang prioritize so, namin this morning. Tapos nag-agree na ho kami ano yung mga action plans namin. So para ho malaman rin ho ng mga kababayan natin na hindi naman ho namin pinapababayaan yung mga ganitong ano issues, pina ho natin to. Ayun, doon sa mga hindi lang si Atom, ha, pati yung iba pang mga gumagamit ng pali para natin ng, uh, na naiya, wago kayong uh, mahihiyang magbigay uh, ng feedback. Importante po sa gobyerno yan ang uh, feedback sapagkat minsan nakala po ng eh uh, nang iba lahat ng feedback ay eh, masama ang totoo noon uh, ito pong ito ha kakausap nila GM yung Grab magda, uh, magdadagdag hindi lang natin alam kung kailan GM ano at saka uh, GF, uh, hindi pa alam uh, pero, pero so, tayo, eh, sana I sana consider consider ho nila ng mas mabilisan ho yung uh, request ho namin. Opo opo eh, yun ang maganda uh, hindi nyo uh, you did not take it negatively yung pong yung pong ganitong klase ng uh, observation. Okay, meron pang isang observation ano uh, po isang araw, 'di ba na pag-usapan na natin yung isang European na nag-vlog uh, na wala man lang daw uh, mga credit card uh, uh, terminal yung mga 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 uh, concessionaires niyo diyan. Ano ba naayos na po ba ninyo bukod sa Katonyings? Mukhang Katonyings lang merong uh, ang meron ng credit card terminal diyan sa Naiya 2 na 'yan. Uh, ngayon po ba marami nang meron? Marami na ho uh, no, yung first item is yung ATM. Nung lumabas Ako. po yung video on the same day, it was fixed po no. Tapos hmm. uh, kausap po namin lahat ng mga banko na may ATM sa halos lahat ng terminals natin sa Naiya na talagang dapat uh, Uh, online po sila so that's the first one doon po sa acceptance po ng credit cards alam ho namin meron din po tayong mga establishments ja na meron namang uh, nag-accept naman ng credit cards no like yung katunying niyo ho yeah, um, um nag-accept naman po yon no, yung cafe france Pinalagyan namin ng kain pinalagyan namin ng malaking karato lang ngayon baka hindi nakita nung uh, nung foreigner eh. Pinalaki yan na pati GCash, may GCash kami doon. Oo, oh. oh, so basta marami hong modes of payment, no. So kausap ho namin yung uh, master concessionaire ho natin doon. Ang sabi ho niya, this week ay, halos lahat ho ng uh, sub-concessionaires eh, nag-a-accept na. Ngayon ho, nasa na ano tayo? Uh, 75% na ho ng lahat ng establishments natin sa Terminal 2 naga-accept na ho ng credit cards. Mm -mm. And other forms of payment po. Ayan, uh, at least uh, hindi lang hindi lang cash, sir. hindi lang cash. Hindi lang <laughs> cash. Opo. Okay, itong magandang tanong to, balikan lang natin 'yun sa taxi. Uh, sabi ni Kernel Hunasan, payaga na makapasok at makasakay o makapagsakay ang mga taxi uh, kasi 'yung mga contract taxi uh, sa loob ang mahal ng metro singil. Na-monitor na, nyo po ba 'yung yung singil doon sa loob kung yung po mga existing at ayun pwede bang in the meantime nakulang pa ng mga mga coupon taxis at saka meter taxis diyan sa loob eh baka pwedeng uh, payagan na rin yung mga tagalabas ay actually katuning sa terminal 4 saka sa terminal 3 pumapayag na ho tayong makapasok yung regular taxis matagal uh -huh. na ho yun. Sa terminal 1 tsaka sa terminal 2 this morning ho nag-issue ako ng direktiba sa mga ka team namin na papapasukin na ho uh, effective uh, today yung mga regular taxi sa terminal 1 at sa terminal 2 Of course meron ho tayong uh, tinatawag na ticket para ma-monitor ma din ho yung mga pasahero nililista po namin yung uh, Pangalan ng uh, taxi, yung pangalan ng pasahero, so binibigay namin para mamomonitor ho natin yung mga sumasakay ng pasaher, na pasahero dun sa taxi para recorded ho natin lahat yun. Tapos pag may nangyari hong hindi masyadong maganda, nare-report ho namin kagad sa LTFRB yung no, mga uh, possible na issues na ma ano nang ma-experience ng mga pasahero. Yung so alimbawa, in the meantime nga po. Uh -uh, ano ba? krimen. Krimen. Uh, krimen o kaya yung uh, mga pumipitik dyan. Overcharging sa Pedro, oh, ayan, oh. Uh -huh. So, 'yun po, 'yun po yung uh, bin, tapos meron ho silang number doon sa ticket. Mag, ma, ma pwede ho nilang sabihin sa amin yung experience nila doon sa sa taxi na 'yon. So, uh -huh. inalaw inala na natin yung regular taxis, ano, Anthony. Oo. Uh -huh. Ayun. So effective today, ang na uh, Terminal 1 and Terminal 2, pwede na ang, uh, ang mga taxing tagalabas. Yes, sir. Kasi okay. sa Terminal 3 at sa Terminal 4, dati na ho nating uh, inaalaw yung regular taxi. Opo, okay. Ito, eh, para naman na uh, baka sabihin nyo na, puro reklamo lang itong mga nanonood sa atin. Sabi ni Brain Aguilar, hopefully po using cards eh maging main mode of payment na it's way safe, safer than having cash with you all the time. Great job po kay GM for the immediate response and actions taken for the mentioned issues. Great job po sa inyo at sa buong uh, team ninyo. Ayun eh. 'Yun yung mga nakaka-appreciate. Maraming, maraming salamat po, sir. <laughs> Opo. Okay. Susunod. So, uh, sa NIA Terminal 1 para kaming nasa Ibang Bansa na pagpasok ng ganun sa sa tarangkahan ng Terminal 1. Wala nang haharang sa iyo na na katakot-takot na security security check hindi ka tulad sa limbawa sa Hong Kong o kaya ay eh sa Singapore. Pagpasok, makakapasok ka kahit hindi naman ikaw yung uh, actually uh, hindi ka pahihirapan sa madaling salita. Ngayon, ang ginawa ninyo sa Terminal 1, wala nang security check sa entrada. Sa Terminal 1 lang po ba niyo gagawin 'yon? Hindi ho, sa lahat po ng terminals natin gagawin 'yon. Uh, inuna lang ho namin sa Terminal 1, nag-pilot po kami doon, tapos based po uh, doon sa meeting ng Security Committee, uh, bukas po ng gabi, tatanggalin na rin po natin yung initial security screening sa Terminal 2. So by uh, Wednesday morning po, pagpasok ko ng mga pasahero sa Terminal 2, um, uh, wala na rin hong initial security screening doon. Of course, we have some countermeasures naman po. Meron tayong mga profilers, yes. May K9, may mga guards po tayo doon. Uh, tapos ipapacheck pa rin ho natin yung uh, documents no kasi kailangan pasahero lang po ang pwedeng pumasok sa terminal sa terminal. Yung buti binanggit po niyo na ulitin natin na hindi katulad, hindi pala pareho pareho sa iba na pati yung uh, tagahatid nakakarating doon sa hanggang sa check-in counter. Dito kahit tatanggalin na yung uh, security check sa pintuan, pero ang pwede lang makapasok sa terminal ay pasahero may biyahe, ganun. Yes, sir. Yan lang muna ang uh, natin. So, yung sa Terminal 1 tsaka sa Terminal 2, tapos isi-schedule po natin yung ibang terminals po in the next few days. Opo, okay. Uh, GM, isa na lang po. Uh, yes, sir. Uh, last, kasi may meeting pa kayo. Uh, pasensya na kayo mga kababayan. Alam nyo ba, may meeting tong kausap natin. Eh, dahil uh, tingin niya, eh, importante maka maintindihan din ng mga kababayan kung ano nangyayari. Eh, ito, pumayag na mga kausap natin. Okay. Last na last na last na last na lang. Meron po ba kayong gustong sabihin sa mga bibiyahe dahil naubod ng dami ng uh, bumibiyahe ngayon, yung paalis ng Pilipinas at saka paparating na nanonood po sa atin. Ang daming nanonood sa atin ng mga OFWs. Uh, mm -hmm. GM, baka meron po kayong gustong sabihin. Go ahead po. Uh, number one po, uh, ang request lang po namin, eh, sana mas maaga silang uh, mag, magpunta uh, sa terminals para hindi ho sila mahahasel o mas uh, mas komportable po sila um maganda rin siguro kung mag-check in online na po sila para mas mapabilis po yung uh, yung uh, pag-check in po nila sa mga flights nila no tapos mm -hmm. uh, titingnan po nila'ng mabuti kung saan pong terminal naka-assign kasi Anthony, alala mo, pinalipat natin yung ibang uh, flights para mas mabalansin natin yung uh, uh, paggamit sa terminal. No? Tsaka yung mga pa parating naman po ng mga OFWs, ang government po eh, nag-launch na ng uh, e-travel. So yan po yung uh, uh, bagong uh, arrival para hindi na ho sila mag-fill up ng arrival forms para nasa nasa phone na ho nila or nasa computer nila meron na hong QR code yon para pagdating niyo dito mas mabilis ho yung proseso no so basically para ho yan sa immigration tsaka sa Bureau of Quarantine so syempre uh this is I think the first uh, Christmas na marami ho sa mga kababayan nating uuwi so excited ho sila so enjoy po natin yung pagbiyahe And we we want all to be safe and secure and we want them to have a very good time here in the Philippines. So, you know po. GM, maraming salamat po. Gusto ko pa kayo kausapin pero baka iwanan na kayo nung meeting nyo. Thank you po. Thank you, thank you very much, Anthony. Thank you for the call. Pasensya na kanina, nagka-technical issue dito. Ano problem po? Maraming salamat po. Okay, sir. Ingat po kayo. Si GM, si S.M. Chow po ng Manila International Airport Authority. Eh pagkama mga ganito po, alam ba, tumawag ka sa uh, official lang gobyerno. Sabi ko, sir, pwede ba kaming uh, maghingi ng clarification dito, update at sumagot kagad. Eh, 'Di ba, ng puso na gusto tayo kausapin ng mga uh, namumuno sa pamahalaan. Gusto ko lang magpasalamat dito kay Ma'am, Ma'am, uh, Ma'am. Uh, lakihan ko nga. Lalakihan ko lang ha. Ayan. Magpapasalamat lang ako kay Ma'am Marife de la Cruz sa ipinadala po ninyong super sticker. Kabait nyo naman. No? Oh. Hindi naman ako nanghihingi pero binigyan nyo ako. Eh baka lumabo mat ako pagka ako itumanggi. <laughs> uh, um, um, uh, Ma'am Marife de la Cruz, thank you po uh, sa inyo. O kayo naman, baka may gusto rin kayo ipadala super sticker sa akin. Hindi po ako tatanggi dyan. <laughs> Well, anyway, gaya po ng binanggit ko kanina, mga kababayan, uh, kung meron na kayong uh, prejudice, eh ka nga, kay Atom Araulio, kay parang Atom Araulio, uh, hindi rin maganda. No? Sapagkat lahat na lang nang sasabihin niya, uh, ay hindi natin magugustuhan. Lahat ng observasyon niya, hindi natin magugustuhan. Hindi po maganda yon. Katulad din naman ninyo, yung ibang nanonood sa akin, lahat na lang nasasabihin ko, eh, hindi nyo magugustuhan, medyo hindi rin maganda yon. Kaya po, kaya ko po ipinakita sa inyo yung kanya pong tweet. Kasi may point din naman siya. Ano po katunayang may point? Umaksyon nga yung gobyerno eh. Hindi po ba? Umaksyon nga si GM eh. Nagpapasalamat pa nga ang mga taga kundi Minsan kasi, Uh, yung mga opisyal ng gobyerno, sa dami ng ginagawa, may mga napapabayaan. Pero pagka ganito na napag-uusapan, mas napapabilis ang aksyon, mga kababayan ko. Dapat niyang malaman nyo. Kaya wag na kayong magalit, okay? <laughs> wag na kayong magalit kay, uh, kay uh, Atom. Tama naman yun. Siguro sa inis lang yan, nung oras na yun. Tasabihin nyo, uh, may mga nagsasabi dito, e, di ba't hindi siya nagpasundo? Eh, eh, hindi nga eh. Sabi ko nga sa inyo, pagka nasa ibang bansa ka, pumunta ka sa, ito ha, kasi si... ito, puro Pilipino tayo dito eh. Ah, uh, babalik ako, pumunta ka na Singapore. Eh, pambira naman ng Pilipinong may sasakyan sa Singapore eh. Kumbaga, mga bigatin, mga katulad ni Kuya Bernard Bautista namin, si Ati Beth Bautista namin, pag nalamang pupunta kami ng Singapore, eh, eh susunduin na ka namin kayo. Eh, ako naman, eh, hinahihiya naman ako. Sabi ko, wag na. Bakit ah, ganun kalakas ang loob ko magsabing wag na? Sapagka talaga namang masisiyahan ka. Ah, uh, pagka nandun ka sa airport ng Singapore, eh, it, ba, nakalampas ka na doon sa may customs, ano? Sa customs. Naka, may mga, mga directional signs na doon, Yan, papunta ng taxi, papunta ng mga grab, papunta ng bus, Umaga, magaan naman talaga. Magaan talaga kaya siguro galing si Atom doon sa lugar na ganun. Si mabubusit ka naman din kung kung uh, bigla na lang uh, alam mo 'yon, yung tawag ka ng tawag sa Grab. Walang nag uh, sumasaw, siguro nag grab siya o kaya eh nag-sisikap uh, siyang uh, makahanap ng uh, taxi doon. Wala wala dahil nga sabi nga ni GM katakot-takot ang Imagine, 7 million lang ang pasahero dumating sa atin sa Pilipinas sa NAIA nung last year. Ngayon, 30 million na. Talagang ang dami-dami po. Ang dami-dami po talagang uh, mga pasahero ngayon. Kaya eh, nagbawas yung mga, syempre, yung mga transport companies na yan, transport service companies na yan. Nagbawas eh. Paano hindi magbabawas nun? Eh, ang laki ng ginagastos nila wala naman pasehero, nagbawas ngayon, kailangan mo pang bigyan uli ng permiso 'yan pag, para makapagbalik ng ng uh, mga units dyan. Katulad nung Grab. Hindi eh, September pa pala nag-request na ang uh, itong si GM uh, Chong sa LTFRB na uh, aprobahan yung yung additional uh, units ng Grab para doon para bang uh, uh, naiya to anywhere eh hindi pa na-aproobahan. Eh umabot na ng Disyembre. Eh, ngayon, nangangako po ang grab ng additional 400 uh, units na magsiservisyo sa airport. Eh kainam. -ka At ito po, sa totoo lang, kahit gaano kagaling ang ilagay natin dyan, hanggat ang airport natin e eh, nandi dito pa rin sa puso, ano, sa puso ng uh, Manila, ng Metro Manila, eh malaki problema talaga natin. Isip-isipin mo, tama yung... Uh, yung uh, nabanggit kanina eh. ang ikot Alimbawa, ikaw taxi ikaw taxi pumasok ka sa Atirelina Santos hmm. taxi ka pumasok ka doon sa airport nakapagsakay ka ay nakapagsakay ka Biyahin ng uh, airport to uh, Makati Alimbawa, Makati yung pasahero mo eh gusto mo na airport kahit paano binigyan ka pang tip nung nung uh, pasahero mo gusto mo bumalik sa airport E eh bago makabalik ka sa airport dahil sa sobrang tindi ng traffic, sa dami ng sasakyan, ano, sa dami ng sasakyan, eh hindi ka na ngayon makabalik. Hindi ka na makabalik sa sa airport. Sa tagal. So yung yung turnover baga, yun ang nag, nag napakatagal kaya po kahit na sapat sana yung yun uh, supply ng ng uh, sasakyan, eh hindi naman makaikot agad yung mga taxi. Problema talaga mga kababayan. So, asabihin as nyo, ito si Atom, si Atom Araulio. Uh, ito, babasahin ko. Uh, babasahin ko yung message mo. Ito, Romel. Romel de Peria. ng panikaton yung si Tom Tom. Uh, uh, yun nga po. <laughs> sabi ko nga sa inyo, pagka may prejudice na kayo, may mindset na kayo, galit, galit na kayo kay Atom Araulio, mulat mula pa. Dahil sabi niyo anak na aktivista, kung ano-ano sinasabi niyo anti-BBM. Pakinggan niyo yung mensahe. Ang akin po, uh, hindi man ako sangayon sa sinabi ni Atom lahat-lahat, pero pakinggan po niyo yung mensahe. Doon po ako. Eh yun nga mismong binaterya niya, eh, natuwa eh. Somehow, natuwa. Nag-meeting nga sila eh. ba? Diba? Nagpasalamat pa. Yung mismo nga binaterya niya, naka... naka uh, naka uh, tinanggap yon bilang isang positibong bagay. It, it really depends on how we take and look at things, di ba? <clears throat> Sabihin nyo, hindi, kung talaga si Atom, anti-government yan, ah, politically motivated lagi ang mga, mga, mga tweet niyan, etc. Eh, is style niyo na po yun. Huwag na, <laughs> style niyo na po yun. Huwag na kayong, eh, ah, ganun talaga. Ang tanong, umaksyon ba ang gobyerno? Ah, umaksyon ba ang gobyerno? umaksyon. Makabubuti ba sa atin yung aksyon ng MIA? Makabubuti. Bakit napabilis ang pag-aksyon? Dahil kay Atom. O de, salamat. Salamat din kay Atom. Ganun lang yun. Ganun na lang yun. So, babalikan ko po yung sinasabi ko kanina. Kahit marami pa po yung mga taxi dyan, kung hindi naman makaikot agad, hindi makaikot agad, abe, pambihirang patis. Wala talaga eh. Napansin nyo, halimbawa, sa, sa Singapore, gaano kalayo ang airport sa Singapore uh, patungo sa siyudad? 'Di ba? Layo. Shanghai, gaano kalayo ang uh, Shanghai Airport patungo sa siyudad? Tokyo. Kayo mga bumibiyahe, alam nyo, gaano kalayo ang Tokyo Airport, yung Narita Airport patungo sa siyudad? Ang layo. Talagang napakalayo. Bakit ninilalayo? Sapagkat doon sa, pagkat sa uh, uh, kineroroonan ng kanilang airport, maluwag ang lupa. Hindi katulad dito sa Metro Manila. Dadalawa runway natin, eh, hindi tayo makapagdagdag ng uh, runway sapagkat napakadaming bahay doon. Alam nga naman, gibain mo lahat ng bahay doon. Hindi po ba? Malaki talaga problema natin. Hindi po malulutas overnight yan. Ngayon, kung meron pong eh talagang natural na magreklamo. Ako nga eh, pagpunta ko sa airport, minsan eh, Uh, nakalong asleep pa naman ako eh. Pinagpupusan ako. So, eh kaya minessage ko, sir, sabi ko, napakainit dito sa si airport. O, oh, di, nilamig ka nila air, aircon. binagdagan nilang, ang uh, binawasan nila temperature. oh hindi po ba talagang ama naman tayo ay eh magreklamo? Kung meron dapat ireklamo. Eh, sabi niyo, ebat eh, kasi hindi ka nagpasundo? Eh, hindi nga siya, hindi nga siya nagpasundo eh. <laughs> Hindi eh. Hindi nyo ba narinig, Senior Simon? Ito ha, ah, eh, ayan na naman tayo. Sige, pero okay lang din. Kung sabi ni Senior Simon, huwag mo ipagmalaki na dahil kay Atom, marami ang nagreklamo direkta na sa management at hindi sa social media. Eh kailan ba nag-meeting yung naiya? narinig nyo naman, nag-meeting sila kailan? Kanina. Ano tinalakay? Yung concern ni Atom. Eh, sige na nga. Ah. Eh, ganun talaga. Yun. Ito, to si Glenda Acosta Castillo. Kato malayo din ang uh, Kuala Lumpur International Airport sa City Center ng Malaysia. Tama po kayo. Ganun talaga. Dapat ilayo po ang airport sa kalunsuran uh, para para marami pong marami pong Uh, pwedeng makaikot na sasakyan kaya ito pong Clark International Airport ako nananawagan ako sa Department of Transportation i-maximize po natin ng Clark ang Clark International Airport malayo, yes, malayo ito sa mga taga Manila malayo relatively malayo ba ang Clark mula sa mga taga Cavite? oo, malayo, mga taga-Laguna malayo eh pero, mga kababayan ang Clark International Airport, kung hindi nyo po napupuntahan, ay eh napakaganda. Napakalaki. Napakalaki. Naka, nakabamang ha, para nasa ibang bansa. Ang ganda ng airport. Ngayon, baka naman uubra na yayaman din lang at mabilis naman ang biyahe sa Enlex eh baka po pwedeng yung maraming mga flights o yung ilang mga flights dyan po sa NAIA, e eh ilipat na sa Clark. Baka naman uubrang ilipat na ninyo sa Clark. Okay. Ito. Ito. Uh, babasahin ko ulit yung message ni... Para kayo na makapagbigay ng... Kwan. Nasaan ba yung minabasa ko? Ito, ito. Si Edna Ramos Adolfo Delino. May nakasabay niya ako sa Clark galing na Marikina. Eh ang sabi, mas madali daw nilang marating ang Clark kaysa Manila International Airport. Ibas traffic daw. O oh, ayun. Di ba? May katotohanan din sa ibang pagkakataon yon Mas madali pang pumunta ng Clark kaysa sa, sa, sa sana Ia. Ano po mga kababayan. At totoo po yun. Napakabilis pong uh, uh, bumiyahe sa Clark. Hindi mo kailangang... Uh, uh, ma mauna sa airport ng tatlong oras. Eh, kakaunti pa kayong pasahero eh. <laughs> oh. Tapos pagka ekonomi parating, ang ikli ng pila sa immigration, ang ikli ng pila sa bagahe, oh, sandali lang, nandiyan ka na sa labas. O oh, kaya ang Clark, ako naniniwala ako, uh, naniniwala ako na sa, sa airport, 'Pag pagka natin ng uh, Clark International Airport, eh luluwag sa NAIA. At pagka lumuwag sa NAIA, mawawala na yung uh, reklamo ni Atom. Hindi <laughs> <laughs> ba? Oh, ayan, niya mga taga-Nueva sa uh, Jolisa Alivia, let's go sa Clark, mga taga-Nueva Ecija. Ayun, tama po kayo. Pagka dinagdagan po ang flights, mga kababayan, pag dinagdagan po ang flights sa Clark. Abe, ba't pupunta pa mga taga Bataan, Nueva Ecija, Sambales, Tarlac, uh, Pangasinan, Ilocos. Aba't pupunta pa ng Manila para lang makarating ng, uh, ng Dubai, halimbawa? O. Oh. Eh, dito na, sa Clark. Biyay na. <laughs> oh. na. oh, biyay na. O. Oh. Kaya, Kwan, mainam talaga. Um, damihan po. Ulitin ko ah. Baka pwede magdagdag ng flight sa Clark ang PAL, ang Cebu Pacific, ang uh, Air Asia. Magdagdag kayo. Awatin nyo ang uh, bilang ng mga flights dyan. Eh dyan sa uh, naia napakatagal, pati sa Himpapawid, nagkaka-traffic-traffic -traffic kayo. Hindi kayo makababa, makalanding. Pag naglanding naman, nagsisiksikan kayo dun sa sa baba, sa parking, hindi kayo makapag-park na maayos. Eh sa Clark. Sa Clark, napakaganda. Oh. Napakaganda. Ayos ba? Ayos ba yung pagkakapromote ko sa Clark? <laughs> Yan ang sinasabi ko sa inyo. Clark na lang. Tapos ang kagandahan, ginagawa po ngayon ang Bulacan Airport. ay eh, di meron pa tayong ibang option. O gagawin din yung Sangli International Airport. O. Oh. Ang laki. Ang ganda, mga kababayan. Nakikita nyo naman, hindi lang ito kay Pangulong Bongbong Marcos. Ha? Ah. Ito po mga kababayan ay wag lang lalaki ulo ni Secretary Artugade. E eh, talagang nakipagbuno si Secretary Artugade dito nung panahon ni Pangulong Duterte para lang po uh, ah, maapura yung mga iyan. E eh, naumpisahan, tuloy-tuloy. pagan ah, mahalin po natin ng Pilipinas. Bukas makalawa, mga kababayan. Bukas makalawa baka iiwanan natin yung ibang mga bansa. Magtulungan lang tayo. Walang problema po muna. Walang problema po muna. Walang problema na mag-criticize. Basta't ang intention natin maganda. You know? Hindi yung pansarili lang. Pumuna tayo sa nakararami. Okay? Yung para sa kapakanan ng na nakararami. Walang problema. Pumuna tayo. Pihira, walang problema doon. Oh, tapos alam nyo ba? Ang kung nadadaan kayo ng Commonwealth Avenue, makikita nyo yung istasyon ng tren, uh, yung meron ng station yung nabubuo na. Yung istasyon ng uh, Tandansora, istasyon ng uh, Don Antonio, tapos yung istasyon ng Sandigan Bayan. Nako! Nakikita mo na, kumbaga bukas makalawa mga kababayan, umaayos na ang bansa natin. Natapat lang tayo sa problemang ng pandaigdigang, kaya po ang inflation ay nadadamay. By, by the way, kung marunong kayong mag-research, ang 7 ang 8% na inflation rate natin isa sa pinakamababa sa buong mundo. Opo, baka kayo reklamo na reklamo, taas ng biliyan taas ng ganito. Alam niyo, total naman eh uh, marami naman tayong oras. Uh, bago ako pagalitan ni Mrs. May lakad pala kami. Ito <laughs> po mga kababayan ha. Walang problemang magreklamo basta ta, uh, tama lang na magreklamo. Hindi lang puro, huwag naman puro reklamo. Okay? Ito po, alam po ba niyo mga kababayan na ito ha. Ang Zimbabwe, 269% ang inflation. Ang Lebanon, 162%. Ang Venezuela, 156%. Sasabihin nyo, eh, mga baka naman mahirap. Ang Venezuela, medyo uh, uh sabihin nyo, eh, mga kwan naman yan eh. Uh, mga sila Hugo Chavez yan eh. Uh, uh. Syria, 139%. Sudan, 103%. Ito pa, oh, sabihin ko sa inyo. Double digit. Argentina, 88%. Turkey, 85.5%. Sri Lanka 66%, Iran 52%, Suriname 41%. Narinig niyo po ba mga kababayan? O yan, may nag-message sa atin sa sa Japan. Mamaya hanapin ko 'yung Japan. Ito pa. Cuba 37.2%, Haiti 30.5%, Moldova 34.6%, Ukraine 26.6%. Ano pa? Afghanistan. Magugulat ka sa Afghanistan. Mabababa mababa, 13.6%. Netherlands, 14.3%. Russia, 12.6%. Belgium, yung pinuntahan ng Pangulo ngayon, 12.3%. Nakita nyo mga kababayan. Western Europe, andito. Italy, 11.8%. UK, 11.1%. Germany, 10.4%. Spain, 7.3, France 6.2. Pero napansin nyo, Italy 11.8, UK 11.1. Mexico, Canada 6.9. Yung Amerika, kababa-baba-baba lang ng konti, 7.7%. Ayan. Japan, 3.7%. Ang China, 2.1%. Kumbaga, tayo po mga kababayan ay papaunlad naman tayo eh. Papaunglag. Pagka po talaga, ang dami po natin, tandaan nyo, ang dami nating mga Pilipinong masisipag. May mga tamad din. Pero masisipag, laging inaalala ang kapakanan ng uh, pamilya. Yung po ang motivation natin para umulag po ang bansang ito. Siyempre, kailangan tama ang mga polisiya ng gobyerno, mga kababayan. Oo, tumataas ang presyo ng bilihin. Wala namang uh, uh, makapagdidebate pa sa atin doon. Pero tingnan po niyo mga positibo. Maraming mangyayaring maganda sa atin, especially kapag ang pinag-uusapan po natin ay uh, ang ekonomiya. Opo, eh, pagka inangguluhan ng mga galit sa gobyerno yan, parang tayo na pinakakawawa eh. Hindi po ba? Ha? Huh? Pagka inangguluhan ng mga galit sa gobyerno, parang hula, magpatiwakal na tayo pare-pareho. Ganun po ang dating eh. Ano po? Nainti naintindihan niyo po? kung, kung uh, pero pag tinina natin yung mga positibong nangyayari. Ang sabi nga po ng hindi ko malaman kung World Bank din ang nagsabi nito eh na ang ating pong ekonomiya ang inaasahang magiging pinakamalakas sa rehiyon sa susunod na taon. Sila po nagsabi niyan. Ano po? Oo nga, GM. Ini sa isa ko na GM Brooks yung yung uh, mga bansa eh. Talaga naman, wala namang nagsasabi GM Brooks na maganda ang uh, ang takbo ng ng uh, ng uh, inflation ngayon. Hindi po naman natin sinasabing maganda. Ang binabanggit lang natin, hindi tayo nag-iisa. Hindi tayo nag-iisa. Pero kung tayo kikilos, gagawa, magsisipag, doon muna tayo sa pamilya natin. Kung nagsisilbi tayo sa kumpanya, pagbubutihan natin. Maaga ka pumasok, pinakahuli ka umuwi, pulido ka magtrabaho, may extra mile ka para sa pinaglilingkuran mong kumpanya. Aba, hindi ka mang lalamang ng kapwa, susunod ka sa batas. Kahit kaliit-liit batas, palagay ko. May pag-asa tong bansa natin. May pag-asa to. Hindi ako mawawala ng pag-asa dito. Kung ayaw niyong pumag-asa dito sa bansa natin, pwede niyo nang tutuhanin yung sinabi niyong uh, aalis na kayo sa Pilipinas kung ayaw niyo dito sa Pilipinas. Pero yung mga mga gusto pang umaasa pa na uunlad yung bayan natin, dito lang tayo. Pagbutihan po natin. Ang uh, bilang po ng mga turista na dumating po sa Pilipinas ngayon, foreign foreign tourists at iba pa, eh na kompo nalampasan na po yung target natin. Ano? Nalampasan na po yung target natin. Kaya alam niyo naman ng turismo, Nanganganak po yan ng iba't iba pang mga kabuhayan, hanap buhay sa marami nating mga kababayan. Okay? Mag-iingat po tayo mga kababayan. Bago lang po tayo magtapos, ay uh, meron lang po akong... Ayan, dali lang po ah. Meron lang akong papakita uh, sa inyo. Natatawa kasi ako dito eh. Ibang usapan naman to ha? Ito. Natatawa kasi ko dahil binibitbit ng mainstream media yung kwento tungkol po ba sa meet and greet ng Pangulong Bongbong Marcos sa mga taga mainstream media at saka mga taga taga mga vloggers. Eh kinawawa daw yung ito ang takbo ng narrative eh. Kinawawa daw naman yung mga vloggers, kawawang-kawawa dahil sila daw yung layo pa ng pinanggalingan. Ayon sa isang kwento nung hindi naman nakarating doon, <laughs> yung hindi nakapunta doon, ang daming sinasabi. Oh, ano sinasabi? Kwan daw? Uh, uh, insimada lang daw pinakain, tanghalian na raw, wala man lang daw ulam at kanin. <laughs> wala man lang daw ulam at, ulam at kanin. Kaya... Ano daw ba naman yun? Samantalang yun daw mga taga mainstream media, taga malaking press corps, ang sarap daw ng pagkain. Eh kaya pinuntaan ko tuloy itong page ni Kaki Raki eh. Eto Ito po, meron po siyang hawak-hawak, insimadang -hawak, maliit. Oh. Sabi po niya, ito ha, pakinggan po niyo ito It was a most pleasant 11 says at malakanyang yesterday. Andun po siya, si Kaki Raki. Kaya siya po yung nagkukwento. Ang sabi po kasi nung ibang naggumagawa ng kwento, isang insimada lang daw. Yun lang. <laughs> Eto, sabi niya, It was a most pleasant elevenses at malaki niyang yesterday. The holiday spirit manifest itself vividly in the room. There was enough food, sabi niya. There was enough food and festive cheer for everyone. Sabi po ni Kaki Raki, Sapat ang pagkain at masaya ang bawat isa. Ano pa sabi niya? It was a thoughtful and tasteful affair. Huh? A light fare of mini was hung. In Simada, Siopaw, uh, Siopaw Titos, and the like paired with an array of hot and cold beverages were overflowing from both sides of the hall. This is me enjoying a scrumptious ensemada at the event. Eh, tinan mo, yung nagpunta doon, wala naman reklamo. At tuwan-tuwa. Tuwan-tuwa yung nagpunta doon, walang reklamo. Itong si Kaki Raki, sabi niya, merong uh, croissant, may ensimada, may siopautitos, at merong uh, overflowing ng, ng uh, uh, hot and cold beverages. Yung wala doon, ang daming reklamo. <laughs> Chismoso lang talaga. Pero itong nagkukwento, yung fresh hand, siya yung natuwa. Eh yung iba, eh, ayan, ayan po yung mga nagpunta. yung si kakiraki sa likod ng Pangulo. Ayan o, no? oh, andan po yung iba. Eh, ang pinalilitaw nila, nagsisipagreklamo itong mga ito. Eh, wala namang. Anak ng... Yung wala doon, ang daming sinasabi. Itong mga yun nandito, wala ka namang ma... Ayan po, siya uh, Kakiraki, naka-selfie kay Pangulong uh, Bongbong Marcos. Talaga naman, no? Saka nakakita, hindi po ba? Yung uh, hindi nagpunta doon, yung hindi nagpunta doon, ang daming sinasabi. Yung nagpunta doon, tuwan-tuwa. Ayun na si Kakiraki yun ha. Alam nyo naman, si Kakiraki, tagahanga ako niyan. Dahil sa magaling na pagpapaliwanag uh, niya sa maraming bagay. Matalino eh. Matalino eh. Yung nagri reklamo yung wala doon. Kung makareklamo, wagas. <laughs> Huwagas. gas pati so. E eh, pumunta ba tayo sa malaki? Ako eh, ako eh, ko lang, makikibakas makiki, uh, bakas lang ako sa kwentuhan. Pupunta ba tayo sa malaki para sa tsibog? Hige nga. Alam niyo ba, ito, matagal po ako nag-cover sa Malacanang, uh, Malacanang. Nag-cover po ako ng presidente dyan. Pag pumunta ka sa Malacanang, secondary o baka hindi mo na iniisip kung meron mang kainan, doon sa Mal malakanya the mere fact na pinapasok ka doon mismo sa state dining table halimbawa o kaya sa state dining room tapos o kaya mismo diyan sa uh, sa Rizal Hall ng Malakanya E napakalaking bagay hindi mo intindihin yung pagkain ang intindihin mo kasama mo yung nangungbida sa Oo, kasama mo yung nangumbida sa iyo at uh, nakikipagkwentuhan sa iyo yung nang, nangumbida, nangumbida sa iyo nakikipagkwentuhan. Hindi ba? Pupunta ka ba doon para makikain? Sa simo layo ng pinanggalingan eh. Ang layo eh, namasahi pa eh, nagtaksi pa eh. Ha? Ah? Ah? Nagtaksi pa. Ang biram pati so. Ah, sabihin, hindi, pag-aawayin pa, sabihin, discrimination ito pa bakit yung mga taga mainstream media na bira ng bira sa pangulo eh siya pa ang pinakain ng masarap <laughs> ang biram pati so ay nako magpapatuloy po tayo mga kaibigan no? anyway uh, thank you po din sa post mo alam mo naman na sinusubaybayan kita and uh, uh nakaka nakakaaliw lang eh, no? nakakaaliw lang yung bang Pues, kahit naman hindi sa AC na 'to, kahit sa iba pang mga bagay, kung sino pa yung uh, chismoso lang, yung pa marami sinasabi. <laughs> Pero yung uh, nandoon mismo, yung nandoon mismo, nako, eh, enjoy na enjoy naman, ano? is Mariano ba uh, kain do? Nakakatawa, nakakatawa, nakakatawa lang. Sino ba? <laughs> nagre-reklamo. <laughs> Natatawa lang ako. hindi ko po pinagtatawa na ng ang, ang kahit na uh, sino, kahit na sino. <laughs> hindi ko po, pana, wala akong uh, not, not to um, uh, laugh about uh, a particular person. I'm just laughing about uh, the the, the, uh, the the narrative ano na pinalit <laughs> nakakatawa kasi nakakatawa kasi eh. Nakakatawa. Hindi ba hindi ba kayo natatawa doon? Unang-una binawasan niyo yung kwento. Sabi niyo insimada lang. Eh meron pa lang Ah. Ah, tapos meron palang lang titos Ha? Ah? titos eh, ano ba shopoutitos? <laughs> tapos meron palang overflowing na hot and cold beverages. Ano? Ano? Anak ng bakang dalaga. Kuya Bernard! Kuya Bernard Bautista! kumusta po kayo dyan sa Singapore? Hindi uh, ba? Ang mahiwagang ensyman. <laughs> Yun naman kasing mga taga malaki niyang dyan, sa uli-uli, uh, kung imbatahan nyo nga yung mga taga... yung mga taga... Uh, vloggers, sabihan nyo lang ako at... Uh, babakas ako ng konti doon sa kwan, sa ensimada. At namatikman nyo naman yung ensimada kalabasa namin. Para kang kumain ng uh, nutriban doon. Pag kinain mo isa, hindi ka maghahanap ng kanin. <laughs> uh, Mayroon ba Magpapatuloy po tayo. Anyway, maraming maraming salamat po sa inyong uh, pagsubaybay sa ating uh, huntahan. Natutuwa ako na kasama po namin kayo sa ating huntahan. Uh, again, Uh, gusto ko lang pong iwanan sa inyo ito. Tayo pong lahat ay may karapatang magsalita. Tayo pong lahat ay may karapatang magreklamo. Bilang mamamayang Pilipino, hinahanapan po natin ng maayos na pagtatrabaho ang mga nasa pamahalaan natin. Ang akin lang pong hiling, mga kababayan, ang akin lang hiling, oh. Kung baga maaari, pag nagrereklamo, 'yung may batayan naman. Ano, hindi yung makapagreklamo lang na wala ka nang makikitang maganda sa iyong paligid. Pangalawa, kung tayo ay magrereklamo, umaaari hindi batay sa chismis lang, ano? <laughs> kung po pwede, well, yung kaya atong personal experience niyon. Okay sa okay 'yon. Pero kung maaari din, tumingin din tayo ng magandang nangyayari sa paligid natin. Ano? Okay? Kung maaari, Tumingin tayo sa paligid natin at baka may maganda namang nangyayari at nang maging happy naman tayo sapagkat ang ang masayang uh, uh, pananaw sa buhay ay eh, nakakapogi yan eh nakakaganda yan at nakakahawa pa yan sa iyong kaibigan sa iyong pamilya sa panahon ngayon dadagan pa natin ng stress ang ating uh, kasalukuyan ng mga pinagdadaanan eh baka matigok tayo okay Uh, <laughs> Maraming salamat po sa inyo uh, Hanggang sa muli Bye! Happy weekend! Woohoo! Ingat po kayo Hanapin ko lang yung music video ko Naku meron ako uh, Bago ko lang ito pindutin Meron akong ikukwento sa inyo Pag may oras ako bukas May ikukwento ako sa inyo bukas Ando na naman ang kamag-anak ni Atorni sumisingit na naman sa uh, kontrata sa gobyerno. Andito 'yung dokumento. Oh. Ito. Oh. Magugulat 'yung malaki salamin. laman. <laughs> mga